kotse ba? Feel kotse na. Dude, Chong, pare, Uy. kumusta ka na? Ito, okay naman. O nga pala. Oh, what's up? O nga. Oh, ikaw, kamusta ka? Nangamusta ka, tapos wala ka sasabihin? Wala lang, eto, pakape-kape kasi alam mo na, medyo mainit kasi. Nag-order ako ng macchiato sa Starbucks. Mainit. Oo, Pero mainit. in-order mong kape, mainit din. Dude, may aircon sa Starbucks, malamig. So kailangan natin magpainit. Aircon? Oo. Sa bahay ko may aircon. Tsaka may coffee maker ako. Hindi ko na kailangan mag-Starbucks kasi I have that in my house. Ay, ganun. Ang cheap naman, coffee maker. Hmm. Meron akong Nespresso sa bahay eh. Yun nga yun, Nespresso nga yun. Ganun ba? Kaya hindi na sasabihin yung tamang ano. Teka, ano ba dala mo? Dala ko? Well, itong Brio RS ko. Honda Brio RS ko. Yak, para ka naman baby niyan. Lo! Ikaw ba ano dala mo? Wigo TRDS. Wigo TR. Ano yun? Tom Rodriguez. O, ano yung RS na yan? O, Road sailing. road sailing. Oh. O kaya Racing Series. Road Racing safety Star. yan eh. Road safety yan kasi di ka Oh. magaling magmaneho. Ah, Ka sa mga naku. kalsada. Yan Oo. tayo eh. Ito TRD. Yan mahirap eh. Kaya nga The real deal. TRD. Aba, Oh, naisip the mo real bigla deal. yun, ah. O, di ba? Ang daya mo dun, ah. Siyempre. Well, alam mo, ganyan talaga eh. Kaya nga Brio RS binili ko eh. Subtle lang. Hindi kailangan mag-show off. Hindi gaya nung Wigo. Medyo maangas masyado yung datingan. Alam mo, para wag na tayo magtalo, magkumparo na lang tayo. Para magkaalaman na ano mas magandang sasakyan. Sige. Wigo o yung Honda Brio mo? Brio RS. Game, tara. Sige. Let's compare the two cars, sir. Sige. Saan, Juto? Sa harap, meron tayong projector headlamps. Meron tayong fog lamps dito na halogen din. Yung exterior niya, yung with the mesh grill and the parang nakasimangot dahil sa angular sorry. Nakasimangot na angular chiseled bumper para siyang lalaking nakabusangot. To, front exterior tayo ng Honda Brio RS. So kung mapapansin nyo, no, halos same siya ng itsura nung nakakabit dun sa regular Brio. But this one, medyo iba yung feel niya kasi nga it's an RS version. The only difference sa regular Brio, meron siyang glossy black trim dito sa kanyang grille. And then yung headlights niya and yung fog lamps dito are halogens din. And then pagdating mo dito sa baba, it also has the typical look nung Brio na bumper. Angular na onte, tapos merong mga mesh grille na design. So yun, no, kung i-compare ko yung Brio RS dun sa Wigo na TRD na hinahawakan ni Stanley ngayon, masasabi ko na yung Brio RS comes with a subtle na medyo may pinch ng sportiness. Which is, for me, it's good kasi hindi siya masyadong loud eh. Kumbaga, parang quiet kid in the class pero alam niya lahat ng answers. Lo! Sa makina, meron tayong 1-liter 3-cylinder gasoline engine with 65 horsepower and 89 Newton meters of torque. Etong TRD version na to 4-speed automatic. Sinubukan namin itong i-drive, matipid sa gas kasi 15.3 kilometers per liter sa moderate to light traffic. Pero sa highway, around 24 kilometers per liter. Sulit na sulit, di ba? Alright, tingnan natin yung engine. You know, the Honda Brio RS is powered by a 1.2-liter gasoline engine that delivers 89 horsepower and 110 Newton meters of torque. Tapos yung engine niya is connected to a CVT and then power is sent to the front wheels. In terms of fuel economy, I was able to get 16.3 kilometers per liter while driving at an average speed of 40 kilometers per hour. So medyo light traffic lang yung sa city nun eh. And then on the open highway, I was able to get 20.7 kilometers per liter while driving at an average speed of 90 kilometers per hour. Tipid! Sa gilid, meron tayong 14-inch alloy wheels, maganda yung mugs, integrated na yung signal lights sa side mirrors, meron siyang side skirts, tapos yung spoiler niya sa likod, kitang-kita. And of course, yung mga TRD branding natin, TRD. Yung sukat ng TRD natin, 3,700 mm ang length. Yung width, 1,600 mm and yung height niya, 1,520 mm. Yung ground clearance niya, 180 mm. Eto. Kasing taas niya yung mga crossover at yung Suzuki Espresso at mas mataas siya sa ibang hatchback.
So, okay to sa mga konting lubak, pagka mataas yung humps, or konting baha. Dito tayo sa side ng Brio RS. No? As you can see, it has a distinctive character lines na mas maganda yung pagkakagawa as compared dun sa Toyota Wigo TRD na nire-review ni Stanley. Kasi for me, mas may character to at mas may pitik as compared dun sa kabila na parang medyo plain line lang na ganun. Tapos pag tinignan mo yung wheels niya, it has 15-inch alloy wheels. At take note lang, no? Mas malaki siya ng 1 inch kesa dun sa nakakabit sa Wigo. So kung gusto mo ng mas malaking gulong at kung mahilig ka sa malaki, baka mas bagay sa'yo si Brio RS. And then when you move further to the back, makikita mo na dun yung wrap around halogen taillights ni Brio RS. And then mapapansin nyo rin na naghihint na dun yung spoiler na nakakabit dito ay Brio RS na mas maganda as compared sa regular Brio. Kasi nga, di ba, mas mahal to eh. So dapat mas maganda dito. And then, isa pa pala, no, maganda rin yung pagkakabit ng side skirt. Hindi siya masyado pansinin, but it adds that certain character and certain added style points dun sa Brio RS. In terms of dimensions, the Brio RS is longer than the Wigo by 115 millimeters. Tapos, mas wider siya by 80 millimeters. So, ang nabibigay nun sa'yo is more interior space, no? Kasi nga, it's longer and wider. Pero pagdating sa wheelbase, mas maikli yung wheelbase ni Honda Brio RS as compared sa Wigo. Mas maikli siya by 45 millimeters. Tapos isa pa is yung ground clearance. Kung specific ka doon, mas mababa yung ground clearance nito ni Brio RS kasi nasa ano lang siya, 137 millimeters as compared dun sa 180 millimeters na nakakabit dun sa Wigo. Pero ang nabibigay naman nun sa'yo ay mas lowered yung stance ng kotse. So mas sporty yung datingan niya as compared dun sa Wigo na mataas. So mamimili ka na lang kung ano gusto mo. Gusto mo yung mataas o yung nakadapa. Pero maganda dito, mas malaki yung ano ko. Gulong. Sa likod, LED yung taillights natin na mala Tetris ang itsura. Sa mga batang 90s dyan, alam nyo kung ano sinasabi ko. Yung halogens yung turn signals and reverse lights natin. meron tayong rear sensors, rear camera sa baba ng logo. At syempre, huwag natin kakalimutan itong third brake lights at ang spoiler with the TRD logo. Kasama rin dito yung angular bumper kasi TRD itong sasakyan na to. At syempre, kung TRD, huwag natin kakalimutan na may logo rin tulad nito. Ayan o. Ay, bumukas direct. Manual yan. Ay, sorry. Okay. Sa likod, medyo maluwag naman dito. Kasya yung dalawang maliit na luggage. Etong nandito, pwedeng tanggalin yan at yung upuan, pwedeng itupi para mas marami kayong mailagay sa likod. Okay, dito tayo sa likod ng Brio RS. Kung makikita nyo naman, no, it has a sporty looking na roof spoiler na merong integrated with LED third brake light. Tapos pagbaba mo dito, gusto rin yung pagkakadesign ng taillights niya. Though it's just halogen, pero maganda for me yung datingan. It's not too loud and it's not too simple. Nasa gitna. Tapos pagbaba mo dito, andito uli yung medyo angular bumper na nilagyan ng garnish with this black cladding. No? So para mas maganda yung datingan ni Brio RS sa likod. Pag bumaba pa kayo, meron siyang diffuser, no? So para yun nga, no? Sporty yung datingan, tsaka baka nakakatulong na onte sa aerodynamics ng Brio RS. Tapos the only thing dito is wala siyang rear camera as compared dun sa Wigo na may nakakabit na rear camera. But for me, di mo naman na kailangan yung rear camera kasi hindi naman ganun kalakihan yung sasakyan. So kabuuan, pag kinompare natin yung Brio RS sa Wigo, TRD, parang naaalala ko yung pinanood ko na isang gabi, yung Fast and Furious Hobbs and Shaw. Kasi yung Toyota Wigo, parang si The Rock. Kasi sobrang batak. Tapos ito naman Brio RS, parang si Jason Statham. Tama ba yung Statham? Basta yun, si Jason Statham. Sleek, tahimik, pero hindi ka atrasan pag binangga mo. Tapos black top din to eh. Eh di ba si Jason Statham medyo kalbo. So yun, yun lang imagination na nangyari sa utak ko. Okay, silipin natin yung cargo space nitong Brio. Kita nyo naman, dipindot. Ah, dagdag sosyal. Di ba ikaw yung sanali sa channel dati? Matagal na yun. Pero check nyo kung gusto nyo. Magaling akong mag-algebra dun. Pero balik tayo dito, no, sa car comparo. The Brio RS has a typical na cargo space ng isang small hatchback. Di siya kalakihan at di rin naman siya kaliitan. Kumbaga, mafi-fit mo dito yung isang linggong supply ng grocery, kaya.
Tapos in case you want to have extra cargo space, na-fold flat din yung seats dito. Para, di ba, kung mahaba yung gamit na lalagay mo, pwede pa rin. Pero just for you to know, wala tong to know cover. Yung to know cover, yung dito yan, yung nakalagay sa Wigo kanina. No, para hindi masyado nakikita yung gamit mo pag nakapark sa likod. Pero maganda naman yung pagkakatint ni Honda dito eh. So, kailangan gumano ng magnanakaw. Ewan ko na lang pag di pa nahuli ni Parking Boy yun. Parking is over. So yun, that's the cargo space of the Brio RS. Sa loob, simple lang ang Toyota Wigo. Walang height adjuster itong upuan. Itong manibela, wala ring adjustment. Push button yung engine start niya. Yung instrument cluster niya, simple rin, analog display. Itong infotainment system niya, ayos naman, may Apple CarPlay and Android Auto. Walang volume knob, walang yung knob sa aircon, pero push button naman, madaling kapain. Okay? Yung cambio niya, simple rin lang. Yung seats niya, suede, madaling linisin, ayos naman. Kahit na hindi masyadong appealing yung loob ng Toyota Wigo, keyless entry naman. So, ayos na din. Okay, dito naman tayo sa segment na nasa ng cellphone mo. Okay. Medyo hindi kasya dito. Sa bottle holders naman, ito na yung pinakalalagayan ng cellphone ninyo. Medyo pag maalog, baka mahulog. Dito, pwede rin. Dito sa loob, pwede rin. Okay? Pero sa aming mga hustler, dito namin nilalagay. Sa instrument cluster. Kaya lang, bawal yan, tsaka delikado. Okay? Huwag niyong gagawin, ha? Okay, dito tayo sa loob ng Honda Brio RS. Makikita nyo naman, no, meron siyang dark interior theme na merong glossy black accents, pati orange trimmings sa dashboard, pati dito sa may pinto. Parang regular interior pa rin siya nung Honda Brio. Pero tong Brio RS, merong subtle differences gaya ng orange trims dito sa dashboard, pati sa gilid. Tapos yung mga silver accents na nakakabit dun sa Brio na regular, nawala dito sa RS trim. Gaya nung mga silver accents dito sa steering wheel, pati dito sa gear shifter. Naging itim siya. No? Parang for me, mas naging maganda kasi mas naging sleeky-sleeky yung datingan. Tapos, isa pa, meron siyang black headliner compared dun sa Brio na normal na merong gray. So for me, mas preferred ko yung itim kasi parang nagiging compact lalo yung loob, tapos yung gray medyo minsan madumihin pagka tumagal. So dito tayo sa specific, yung Brio RS merong urethane steering wheel na integrated with volume controls. Tapos meron siyang tilt adjustment. No, meron siyang tilt adjustment so para makuha mo kung ano yung pinakamagandang height ng steering wheel for you. Tapos pag tumingin ka dun sa harap, makikita mo rin na merong orange accent pa din dun sa instrument cluster niya. Tapos merong lettering na RS para talagang alam mo na RS yung binili mo. And then, pagdating naman dito sa gitna, meron siyang 7-inch infotainment touchscreen. However, wala siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pero meron naman siyang Bluetooth, so pwede ka pa rin makapakinig ng mga tugtog mo sa Spotify. Yun, no, meron din siyang buttons for the fan speed para madali mo makapa habang nagda-drive ka. Pero, isang tanong namin lagi dito sa Philcoche is, saan mo lalagay yung cellphone mo? Di ba? Well, medyo limited lang yung space na lalagyan mo, no? Kasi medyo may kalakihan na yung mga smartphone ngayon. Pwede mo siya ilagay dito, which is sa baba lang ng climate control. However, medyo nakalawit no? Nakalawit yung cellphone mo, so may chance ang malaglag siya. And then, pwede mo rin naman siya ilagay dito sa baba para medyo nakarelax siya. However, the only problem na nakikita ko dito is ang layo niya dun sa USB port. Yun nga, magandang tanong yun. Nasaan ba yung USB port? Nandito sa taas. So kung hindi mo trip yung mga marami nakalaylay, medyo downside yun. And then yun nga, no, doon na tayo sa seats. It has a fabric seat, sarap likod. Tapos nandun pa rin, makikita mo pa rin yung mga orange accents niya. And then speaking of the seats, itong driver seat merong recline adjustment, which is dapat naman talaga lahat ng kotse merong ganun. Pero wala siyang height adjuster, which is minimal lang naman, pero mas maganda kung meron para mas maganda yung masiset mo yung most preferred driving position mo. Pero okay lang yun, kahit wala siyang height adjuster, yung steering wheel naman niya has tilt. No? Meron siyang tilt adjustment, gaya ng sabi ko kanina. Yun, no? Kasi balita ako, ibang kotse, walang adjustment Tapos yun, no, bago ko makalimutan, walang rear camera yung Brio RS. So, yun. And then, wala rin siyang sensors. But, the good thing is, meron siyang speed sensing door locks. So, yun. Kung hindi ka mahilig mag-lock, si Brio RS na magla-lock sa'yo para safe ka habang bumabiyahe ka. Sa likod, sakto lang, hindi masyadong maluwag, hindi rin masyadong masikip. Etong
likod kasya ang 2.5 na tao. Kasi pag tatlo, medyo magsisiksikan kayo. Meron tayong ISOFIX, walang armrest. Meron tayong bottle holders, 1, 2. Abot yung aircon dito, malamig. So dito tayo sa rear seats ng Honda Brio RS. Makikita nyo naman, no, yung fabric seats niya is integrated pa din with orange stitching, no, para design continuity na nakikita mo sa harap. Tapos pag punta mo dito sa gilid, dun sa may armrest, andun pa rin yung orange trimming, which is good kasi nga parang alam mo na RS version yung binili mo. And then isa pa na note mo dito is it has good amount of legroom. Kitang-kita nyo naman, no. However, yung headroom medyo nabawasan kasi yun nga, it's a hatchback, tsaka small hatchback nga eh. So, don't expect too much pagdating sa headroom. Ako, I'm standing 5'5" and medyo tight na yung headroom. So, kung mas matangkad yung isasakay mo dito, maala tipong Junmar Pajardo, good luck, cramps ang abot nun. Tapos, itong rear seats naman niya doesn't come with center armrest, which is okay na rin considering the price point of the Honda Brio RS. And then, fitting 3 individuals, kaya dito sa Honda Brio RS. But you know, let's face it, no, mas komportable at mas ideal kung dalawang average size adult lang yung uupo dito sa likod ni Brio RS. Pagdating naman sa safety and security features, okay na okay tong Wigo TRD considering its price. It has front dual airbags, ABS, dashcam, immobilizer with alarm, and sabi ko nga kanina, rear parking camera with sensors. In terms of safety, hindi din naman papahuli ang Honda Brio RS. It has front dual airbags, ABS, security alarm, immobilizer, at gaya ng nabanggit ko kanina, mayroong speed sensing door locks ang subcompact hatchback na ito. Alam nyo, masarap na ma-drive to. Medyo matigas lang yung manibela niya. Pero sakto naman. So nararamdaman mo yung nginig tsaka yung tunog ng makina because of the 3-cylinder engine. Pero pwede na for city driving. Kung mag-outing kayo, medyo tiis-tiis. Kasi aabot naman kayo ng bagyo nito. Kaya lang, kung marami kayo, medyo masikip. Yung accelerator, responsive. Pero dahil 4-speed siya, sa highway, medyo nanginginig na parang nanggigigil na. Yung ride comfort niya, sa totoo lang, hindi kasi ma-adjust yung upuan. So kung medyo matangkad ka, mahihirapan ka. Kasi pang pang average size na tao, mga kagaya ko, 5'6", ganun. Yung suspension niya, okay naman sa mga normal na kalsada, pero kung medyo lubak-lubak, mahirapan ka ng konti. Kahit na sabihin mong mataas yung ground clearance niya, pag medyo malubak-lubak, may baha, dahil Wigo ito So, baka mahirapan kayong konti. Malakas ang aircon ngayon, tag-ulan, malamig. Pero sa summer, ibang usapan yan. Pero tingin ko, malamig pa rin. Alam mo ang advantage ng sasakyan na to? Yung parking. Sobrang daling i-park nito kasi may rear sensors tsaka rear camera. We're now driving the Honda Brio RS and its 1.2-liter gasoline engine delivers adequate power, especially when you're driving this car around the city. Kasi nga, doon naman siya nakadesign. It's designed to be your daily driven car in the urban jungle. Kaya naman in that regard, kayang-kaya niya when it comes to relaxed urban driving setting. Another thing you'll appreciate dito sa Honda Brio RS is yung light steering feel niya, which is beneficial pagka magdadrive ka around the city at pagka kailangan mong lumusot-lusot sa mga masisikip na karsada. And then it is also relatively responsive. It points to the direction na gusto mong puntahan. So in that regard, okay din siya kasi yung combination ng light steering and ng responsive na steering gives you less driver fatigue na talaga ma-appreciate mo pagka nagdadrive ka around the city. When it comes to suspension, the Brio RS leans a bit on the firm side. In that regard, medyo ramdam mo yung mga lubak or yung road imperfections. Lalo na pa nagda-drive ka around EDSA. Kasi nga, di ba, alam niyo naman ang EDSA Maraming lubak dyan. Pero hindi naman yun to the point na magiging uncomfortable yung biyahe mo. Kaya siya, It absorbs pa rin impacts within reason. You have to set your expectations well. Kasi nga, this is a small city hatchback. And then, when the Brio RS is driven in the open highway, hindi ganun ka-remarkable yung 1.2-liter gasoline engine niya. Although, hindi ko naman sinasabi na underpower siya. Medyo bitin lang, may pagkonting bitin lang. It's already expected kasi may CVT itong sasakyan na to, which yun nga, CVT is designed to give you a more fuel-efficient drive rather than a performance-oriented drive. So in that regard, kailangan mong planuhin yung overtakes mo
for good measure. Para safe ka, di ba? Along pagka kailangan mong unahan yung mas mabagal na sasakyan, lalo na pag nasa highway ka. But the good thing is, the Brio RS comes with a sport mode. So in that regard, mas bababad yung RPM mo na mas mataas. So mas mamamaximize na yung revs, giving you more power kapag kakailangan mong i-overtake yung nasa harapan mo. When it comes to NVH, that is one category na tingin ko pwedeng mas mag-improve pa yung Honda Brio. But being a subcompact hatchback and considering yung price point ng kotse na to, acceptable na, no? Matatanggap ko na yung mga maririnig kong outside noise like yung tire noise, pati yung mga tunog ng motor kapag ka nasa EDSA ka, no, medyo nakikreep in sa loob eh. Lalo na guys, lalo na pag umulan. Pag umulan ng malakas, hindi mo na masyado magkarinigan dito sa loob eh. Gaya nung pagka may pasahero ka tapos gusto mo siyang kausapin, you have to raise your voice a bit o kailangan mo medyo sumigaw kasi medyo hindi na kayo magkakarinigan pagka malakas ang ulan. Overall, the Brio RS is one of the ideal subcompact hatchbacks that should be on your list kapag ka naghahanap ka ng mga pang-araw-araw na sasakyan. Kung gusto nyo ng sasakyan na good for city driving, maangas at maporma ang datingan, dito na kayo sa Toyota Wigo TRD-S. Ang presyo nito, 700,000 pesos. Goods na. Siyempre, di rin naman papahuli ang Honda Brio RS. Maganda yung styling niya at understated yung exterior look niya. Matipid din siya sa gasolina. Sa presyo na 735,000 pesos. Marami ka nang mabibili sa 30,000 pesos eh. Mas mahal ng 30 yan eh, di ba? O, 35. 35. O makakabili na ako ng laptop dun eh. Oh, Medyo mahal yan, kasi ah. yung mga naka-Honda Brio RS, di naman kailangan ng pambili na extra eh. Kasi marami na kami nun eh. Understated. Wala ka lang pambili ng sapatos eh. Naka-ano ka lang eh. Naka-sperry ka lang eh. Huwag mo namang i-booking Wala sa kang mga pang viewers Red Wing. natin. Oo. Alam mo naman tayo, masinop. Di ba? Sinop. Wala ka lang pambili ng Red Wing. Red Wing? Di mo alam naman yun. tayo yung para nung ano natin, yung content manager natin, naka-Yeezy. Naka-Yeezy. Sa Green Hills niya lang binili yun. Ganun ba? Oo, Green Hills lang yun. Oo. So there you have it. Ang kumparo namin ng Toyota Wigo at Honda Brio. I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang content editor ng philcoche.com. Help us reach 300,000 subscribers before the end of the year. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! O tara, magkape na tayo ng totoo. Oo nga. Huwag tayo magkunwaring mayaman tayo. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!